Magandang buhay po at welcome na welcome po kayo dito sa aking Mathematics Tagalog Tutorial. Sa video na ito ipapaliwanag ko sa inyo on how to simplify radicals by removing perfect nth powers. Magbibigay po ako ng different examples from easy to difficult in step by step explanation. Okay, so let's start. Simplifying the radicand to its simplest form. Number one, square root of 50. So yung 50 po na radicand is not a perfect square. Pero, meron po siyang perfect factors or perfect square factors. So, ano po ba yung factors ng 50? Ang factors po niya ay pwede pong 25 and 2. 25 times 2 is equal to 50. And notice that 25 is a perfect square. So, to simplify, pwede po nating paghiwalayin yan. So, pwede pong square root of 25 times square root of 2 and then get the square root of 25 and what is the square root of 25 that is equal to 5 at yung ating square root of 2 na yon since wala na pong factor na perfect square simplified form na po siya so itatabi lang po natin sa 5 so this will become 5 square root of 2 or that means 5 times square root of 2 okay so how about this number two example square root of p raised to the third power. Ang exponent po ng variable dito is 3 at yung index natin dito ay 2. Kapag yung exponent is greater than the index, mean to say, pwede pong isimplify yung radicand. Okay? So, paano po ba ang pagsisimplify yan? Ganito lang po yon. I-factor po natin itong p raised to the third power wherein ang isang factor po niya ay yung kanyang exponent ay pwedeng i-divide po sa index 2. So ano po yung number na mas mababa sa 3 which is divisible by the index 2? Ibig sabihin 2 po. Okay? Kaya pwede pong p square times p raised to the first power. Bakit ganyan po ang factor? Pag pagsamahin po natin itong p square at p raised to the first power, that is p cube. Since 2 plus 1 is equal to 3. Okay? Ang purpose po niyan ay pwede na pong i-divide yung 2 na ito dun sa index na 2. Okay? Para i-simplify po natin, gayain po natin itong number 1, pwede pong paghiwalayin itong dalawang itong factors. Okay? Try po natin. This will become square root of p raised to the second power times square root of p. Okay? And then, simplify this one. Ang tawag na po dito ay perfect I square na po yung p raised to the second power since ito po ang exponent na 2 na ito, ay pwede pong i-divide sa index na 2. So, what is the square root of p to the second power? Yan po ay just p. So, paano po nakuha yung p na lang? Because 2 divided by 2 dito na index is equal to 1. So, p is the first power or just p. At ito naman pong square root of p raised to the first power or just square root of p, ang exponent po niya ay 1 which is less than the index 2. Kapag less than po yung exponent dun sa index, ibig sabihin, hindi na po siya pwedeng isimplify. So as is, yan na po yan. So itatabi lang po natin sa p, that is p square root of p. So yan na po yung simplified form. Okay, so how about this number 3 example? Square root of 32, y raised to the 6 power. In this case, sa number 3 example natin, ay pinagsamang number and variable. Okay? So, paano po isimplify yan? So, pwede pong paghiwalayin itong number and variable para hindi po tayo malito. So, this become square root of 32 times square root of y raised to the 6 power. And then, simplify itong square root of 32. 32 is not a perfect square, but one of its factor is a perfect square. So, ano nga ba yung factors ng 32. Yan po ay 16 and 2. So, 16 times 2 is equal to 32. At ito pong 16 is a perfect square. How about this y? Square root of y raised to the 6 power. Ito po ay, o yung y raised to the 6 power ay perfect square. Bakit? Kasi po yung exponent niyang 6 is divisible by the index 2. Kaya kapag simplify po ito, 6 divided by the index 2 is equal to 3. Kaya ang magiging sagot dyan ay y raised to the third power. So, nawala na po yung kanyang square root kasi kinuha na po natin yung kanyang square root. Okay? So, balik po tayo dito sa 16 times 2. Okay? Kunin po natin yung square root ng 16. Ang square root ng 16 po ay 4. So, ilalabas na po natin sa square root kasi kinuha na po natin yung kanyang square root. Ano po? And then, ito pong 2 na ito nakasama niya is not a perfect square since hindi po natin makukuha yung kanyang square root, kaya as is, dito lang po siya sa loob ng square root. Okay, so this become, itatabi lang natin, square root of 2. And then again, bring down y raised to the third power. So ito na po yung ating sagot. But we are going to arrange our answer. Ito pong whole number na ito ay pagtabihin natin itong 4 at yung y cube. At ilalagay po natin yung square root of y a uh, square root of 2 doon sa right side. So paano? This will become 4 then yung y cube and then yung square root of 2. So ito na po yung ating final answer. Okay, so about this number for example, square root of 8 x raised to the 4 rd power, y raised to the 6th power, z raised to the 7th power. Okay? So paano po i-simplify yan? Again, pwede pong paghiwalayin itong number and variable para hindi po tayo malito. So gawin po natin, square root of 8 times square root of x raised to the fourth power, y raised to 6, and z raised to 7. And then, ang unahin po natin ay ito po munang square root of 8. Again, yung square root of 8 po is not a perfect square. But one of its factor is a perfect square. So ano po ang factors ng 8? yan po ay 4 and 2. So, 4 times 2 is equal to 8. And then, times, ito pong ating variable dito, x raised to the fourth power, yung 4 po na exponent ng x ay divisible by the index 2. So, pwede na po yan, kunin yung kanyang square root. Gawin din po itong y raised to the 6th power. Ang exponent po niya ay 6, pwede pong i-divide sa index na 2. Okay? So, itong dalawang x raised to 4, y raised to 6, ay pwede na pong kunin yung kanyang square root. Pero ito pong z, since 7 is not divisible by the index 2, kailangan po natin pong i-factor yan. So gawin po natin, so ito po ay become x raised to the 4 power, y raised to the 6 power, and then yung z po i-factor po natin. Ano po yung number less than 7, which is divisible by the index 2. So, yan po ay 6. Ano po? Kaya hatiin po natin ito into z raised to 6 and z raised to 1. Ano po? Okay? So, pwede po tayo mag-simplify. So, this will become, ano po yung square root of 4? Since 4 is a perfect square, yan po ay 2. Kaya, ilalabas na po natin 2. And then, ito pong 2 nakasama ng 4 is not a perfect square. So, hindi po natin kukunin yung kanyang square root. Still, may iwan po siya dito as radicand. So, this becomes square root of 2. So, yung square root of 8 ay 2 square root of 2. So, times, ito pong, ito, i-divide na po natin. 4 divided by 2 is 2. And then, sa y naman, 6 divided by 2 is 3. Kaya, magiging x squared y cubed. And then, ito pong z raised to the 6 power ay 6 divided by 2 ay 3, kaya z cube. And then, ito pong ating z raised to the first power, ang exponent po niya ay 1, which is less than the index 2. So, as is, maiwan po siya as radicand po sa ating square root. Kaya itatabi lang po natin, square root of z raised to the first power or just square root of z. Okay? So yan na po yung ating sagot. Na-simplify na po natin. Pero pagtabihin po natin itong mga whole number at pagsamahin po natin itong my square root. Okay? Gawin po natin. So this will become 2. And then, ito po. Itabi po natin itong x, y, z. So this become x, y, and then z. And then, ito pong ating square root of 2 dito ay dito na po natin sa right ilagay. So this become square root of 2. At isama na po natin yung z. Okay? Tabi po natin sa 2. So, z raised to the first power. Okay? So, yan na po yung ating simplified form. Okay? So, about this number 5 example, cube root of 16. Yung ating pong index ay 3, ang ating radicand ay 16. Now, is 16 a perfect cube? No. So, hindi po natin makukuha kaagad yung kanyang cube root. But, one of the factors of 16 is perfect cube. So, kailangan i-factors po natin yung 16. So, this will become cube root of 8 times 2. At yung 8 po ay perfect cube. So, ano po ang cube root of 8? So, pina po natin kunin, yan po ay 2. Bakit po 2 ang cube root ng 8? Ibig sabihin, multiply 2 three times. So 2 times 2, 4 times 2 is 8. So ang cube root ng 8 is 2. Okay? At ito pong 2 nakasama ng 8 dito ay hindi po siya perfect cube. So as is maiwan po siya as radicand. Kaya itatabi lang po natin sa 2 na will become cube root of 2. Okay? So yan na po yung simplified form. Okay? So how about this number 6 example? cube root of a raised to 6, b raised to the fourth power. Okay? Kapag variable, ang unang titignan po natin again ay yung exponent. Sa a, ang exponent po niya ay 6. Yung 6 po ay divisible by 3. So, perfect cube po ang a raised to 6. Yung b naman, ang exponent po niya ay 4. And 4 is not divisible by the index 3. Pero, mas malaki po yung exponent na 4 kaysa yung index, kaya pwede pong isimplify yan. Ano po? So again, ipa-factor po natin yung b cube. So this will become, okay, yung a raised to the 6, as is, ganyan na po siya kasi divisible po yung kanyang exponent. At yung b ay pwede pong b cube and b raised to the first power. Again, ang factors po niya, kapag i-add po natin yung exponent, 3 plus 1 is equal to 4. Ano po? Ang purpose po niya ay yung 3 po na exponent ng b dito ay divisible by the index 3. Kaya kapag simplify natin, so this become, yung a raised to 6, 6 divided by 3 is equal to 2. Kaya labas na po natin, a raised to the second power. And then, ito pong b cubed, 3 divided by 3 ay 1. Kaya, b na lang po yan. Okay? At ito pong b raised to the first power, ang exponent po niya ay less than the index 3 hindi na po pwedeng isimplify ito. So as is, may iwan po as radicand. So this become, tatabi lang natin, cube root of b. So yan na po yung ating simplified form. Okay? So for number 7 example, cube root of 27, m raised to the fifth power. Okay? So, pinagsama po ng number and variable. So, pwede po nating paghiwalayin para di po tayo malito. So, this become cube root of 27 times ito pong ating variable, m raised to the fifth power, yung kanyang exponent is not divisible by 3. So ipa-factor po natin yung m raised to the fifth power ng kanyang exponent po o yung isa po ay pwedeng i-divide sa index na 3. So yan po ay magiging m raised to the 3rd power, m raised to the 2nd power. If you add the exponent, 3 plus 2 is equal to 5. Okay? Bakit po 3 and 2 ang hati? para po yung exponent na 3 dito ay pwede pong i-divide sa index na 3. Okay? Simplify po natin. Ito pong cube root of 27. Yung 27 po ay perfect cube. Ano po? So, ang cube root po ng 27 is 3. Bakit po 3? Because 3 times 3 is 9. 9 times 3 is 27. Okay? At ito naman pong m cube na ito. 3 divided by 3 is 1. So, ilabas na po natin. Dito as whole number na po siya. So, magiging m or m raised the first power because 3 divided by 3 is equal to 1. At ito pong m squared na ito ay hindi na po pwedeng isimplify kasi yung kanyang exponent na 2 is less than the index 3. Kaya as is, maiwan po as radicand, tatabi lang po natin. So kaya magiging cube root of m squared. And then ito pong 3 at m na yan, pagsamahin na po natin, this become 3m and then cube root of m squared. So, yan na po yung ating simplified form. Okay, so for example, number 8, number 9, at number 10, ililib ko pong exercise ninyo or activity. Pwede pong sagutan at pwede pong i-comment sa comment section at tingnan po natin kung tama po yung inyong sagot. Okay, so salamat sa iyong panood. Please click like and then subscribe kung bago ka lang po sa aking channel.